أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gyab man so oras tano man yawmul jum'ah, kap makita no sa oras sabab sangkot apang niyang kota mga pagaritano o di na mga babaytano sangkaran na Tugigaraw City balasan siran wallah subhanahu wa ta'ala sangkot apang maniran painitan no sa ikwalla lalayon mapipya ginawiran nagubsubatan wallah subhanahu wa ta'ala ang kutamang muriran sa kita tarus ang kaiya seminar tano sa kawag. Lalayon tano di mamang ni sa tabang si ikwalla nagu maparulitan no ang kutalimu wallah subhanahu wa ta'ala ayamala na kapantagan tanwa kapatay asak tanong na makambabayuran tang tanus ikwalla akalo-kalo na maparulitan wang kutatabang wallah subhanahu wa ta'ala nanyasa ba pabalasan wallah ang kaiya mga babaytano sangganan na mialuyadar pa apki sabab kira ng kutwa di tanu di kapakapa magugupa si eko kap nalatan ko sabad ko mga usayan ko agamatan ng Islam balasan siran wallah subhanahu wa ta'ala nagusalan salam rakano sang langong panit ang mapipiyagi na wanyo langong ay tanong sumpatan ang kutwa usayan tano si eko minuna ang kaiya limo abiyali wallah subhanahu wa ta'ala ini pangalimu yan si eko maorip panian agito sumurya tao miyaloy tanong ang kutwa hukukul abna'i ala al-aba'i kabla ujudihim ayaman na niyan ang kutwa kabna ruwata si eko amayan uli na si eko luksyan si eko unampan uli rang kapakamuayan sang kay dunia miyaloy tanong ayad na muna puna na sang kutwa dapang kapakasimbuang ang kutawata na kailangan na makatuon ang kutwa ama mama o di na suina babay sa karuma ami pagapadayan aya mapagama ama o mga watayan o di na mapaginay na o mga watayan kagya kabalo ito agi ito pembiaton si kumapia na umaribat so kapili na ayam maanan yan na ayam yaribat desudin suka pagintaw giti sabab mapangilian sawkit yan naman niya ikatong natanos iko mga pipya ina nagu mga pipya ama tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam atong kahul mar'atu li arba limaliha wa li hisabiha wa li hisabiha wa jamaliha wa li diniha fadfar bidati din tarabat syadak ang timluto na ay pengaruman si kubay ng puta bangsa niyan hisabiha uli na nasabiha uli na ang kutwa jamaliha kataidian uli na su agama niyan kaya pili ang katigo Nabi sallallahu alaihi wasallam ng kutwa agama at tigong piya ka ad-dunya umata' wa khairu mata'iha al-mar'atu as-salihah so atigo Nabi sallallahu alaihi wasallam su dunya nakabimbanan na katambangan na ayam mapya katambangan si dunya na sa mga bayan mga pipya lagi ditumang sa mga mama kaya mapya katambangan o bai na sa mama ayam ananya na barasimba si Allah gito'y sa baba igira amya kapili sumama sa mapya bai na ayad na undes ang kutwa kapagintawiran ng kuta mapya igira mo mya kapili so bai sa mapya dato na ayad mamuundas ang kuta kapagintawiran ang kuta mapya yang kutwa
kapagintaw akalilintan nagu mapapuno-puno ay manan yan na mga limo nagu kang ginawai si ama di dalam si kulat natiran gina so paganay kabenar wata si ikoloksyan igadua nang kutwa kabaloy wata amasyap sa kanyan si iko kabinas ano syaitan mialitan ang kutwa igira aprembeng na kasi karumangka na kailangan na mapakapusudiw si iko ngaran mo Allah subhanahu wa ta'ala ay manan yan na makalindung ka no si iko wala ko karata no syaitan ikatlo nang kutwa ay manan yan na kasya pas ikwata ko pumakabinasong ko suldut yan inayan lagi do banyak pakobes ang kota disisigupan ataka disigupan na suluksyan o di na kanyan sa mga rarangka o di na pakabinasa sa ikot yan yan akiraradan yan ang kota wata yan ginan so kablarwata sa ikot yan yung pakapasimbong sa ikot niya ayamala na ang kotwa kalinding wata sa ikot ayamanan yan na kalangulangwan o pakabinasong miyalip man o mga ulama ad na kabnar o mga wata mga muryataw si kung mga mairan haqqul abna'i 'ala al-aba'i ba'da ujudihim pakathiratun aya man o to na so kabnar o mga wata o di na mga muryataw si ko oryan o kapakasimbungiran si ko dunya nagi kailangan na tandengan tanarun sa matanos akapa makinag akat to kawan tanu ang tunay kabnar tanu mga wata tanu kagi sa alungan na mauri na psasakataros sumbata-bata supunta pandagan uman isa naskatan yan ang kuto ay mananay kabnarian si kuplian suwata naskatan yan suluksyan lagi dito mamusulok sa skatan yan suwata yan amay kadanyan umitunay ang kuto kabnarian naunang panoda ng kauma amasa naguda ng kauma oras napamakutan tanu yan demane ikatukawan tanu suka benar raktano upiteng gisaan raktano salakaw raktano apa nama namaran tanu siku kegagatan ron yan demane ikitunay tanu ayakun namuna puna kabenar wata si koloksyan pamakap mentanwaya kamaganang kay oras na annahu yajibu 'ala al-walidi ay yakhtara lahu isman hasana wa dhalika lamma thabata 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana yughayyiru al-ism al-qabiha ila al-ism al-hasan aya katimbla manoto na mataan na paliugat nagupatot sa ikoloks asiko kapakasimbuang watayan aya manoto na kimbawataan si kwatayan nang kutwa kapilian sa mapiangaran pangaran niya si kwatayan agiyamyatan to amataan am yakapong Nabi sallallahu alaihi wasallam askan yan na pagalin niyan ang kutwa ngaran ay nibetusang kutawata amarata angaran marata imana sa pagalin niyan si kumapiangaran amapi imana na saktano na igiraan namin bawata na sina ayan nagusyama ayan na miyamimikiran silan sangaran naya ko na mga pipiangaran na siga kon paganay pumili ko mga ngaran wallah subhanahu wa ta'ala lagi do Abdurrahman udinas Abdullah kaginangon ni mga pipiangaran na mapukas ro na kumangaran o mga nabi lagi do Muhammad udinas Ahmad nagus mga puda mga nabi o di na sungaran ng mga sahaba narong ko ni pamimili o di na sungaran ng mga tabi'in o di na sa mga atba'ut tabi'in o di na sa mga ulama apya nga babantugan na sa mga ingaraniran na etan ni pungaran si ko mga watairan aarap-arap sang kuto ay mananin na bayran maswa ang kuto ilmu ang kuto mga ulama na sang kaya masa na sabla ko ng kaya masa tanong kaya andit di kilapot ang kuwata na mapapasa din sungaran yan. Nasa balak ka kanaba si ikinawa si iku Quran, nagus si iku ingaran wallah, nagus si iku ingaran. O mga nabi, nagus so mga ulama, ang tunaw tuangaran. Namindingila siya maayan, nagus hinaayan na piya kasumpatiran sungaran yan, na did na ba niyan, miyabala samaan na nairan ingi betul wata iran. La hawla wala quwata illa billah. Ayaw tuwasasaya na niran na sa mga kafir
Asalin sa kebalasan ko tua kebalasan ko tua ingaran iran iran ni betul sang ko tua tairan. Apa ada makna nian? Na kepakaipan ayam ya piliran ran na dirang katawan na maratay maana. La haula wala quwata illa billah. Na kebenaran wata. So mga lokstano na aya mga ngaran adila ni pangarang ko mga watairan na pakailatan sa ko mga maana ang makapags. Ibarat yan na lagi di barato sangkupan. Nagita sangkupan na si ibu tu dapat ay betul si iku Allah. As kanya ni dapat na sangkupan. Lagu di na mga ngaran na makapmamaanas sa lagi dumaririm bengyan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagina ni ka pangaran ng mga lokstano na aya patot na kasambihan ito sa mga pipiangaran. Ano pa na di maanas sa mga ratay maana kepakayaw pa makasasabutin sumana niyan na ikagudang ko tawataan ko to maana ngaran yan ikaya yan. Naginan mga pipi akap pa betul-betul. Yang utop nangaran ang makadaag. Mga dakla mga maana lagi do aya mailatan yan na so kabenar wallah subhanahu wa ta'ala. Ada pernah mengangaran sa mga rasi. Nang ko to mga rasi no pa mga pumana nakasama na nagito so salimbu tataw. Na mga rata na nangaran kabenaran wa ta'amaalin na siyalin ang kaya mga bagu at kisaluno na ayap ya kasumpa-sumpatiran na sungaraniran na ayam ya balsiyan na daaman yan maana kenapa makaibarat ko ngaran wallah ingaran ng mga nabi ingaran ng mga sahaba kasala kawa mabubalasyan ang ngaran. Namanya panutula sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na pagalin niya ng kutwa marata angaran si kumapi angaran na kepakaya way angaran ni wataka na marata na kepakaya alin na kasi kumapi angaran. Niya isa na niya katalinguma ja'a rajulun ismuhu Hazana faqala sallallahu alaihi wasallam bal anta sahlu. Niya ko maamama si Nabi sallallahu alaihi wasallam ay angaran na si Hazan. Natingman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam ay ngaran kay mato na si Sahl ay mano to nakalalabudan. Miya o masa katawa babay si ku Nabi sallallahu alaihi wasallam ay ngaran na si Asiya na ba Asya ka Asiya ay man nabaradusa. Natingman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam anta Jamila saka anti Jamila saka tingin Nabi sallallahu alaihi wasallam si Jamila ay may namatay di. Na ikalak tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala sa iyong kabatuin sa iyong mga watatanos sa mga rarata angaran. Ano panapkatoon na mga ngaran ang mga basto si mana ayam anane na sudin so piyamalong ano wata na betul si kuwata dahil din mga pipya daw ano panapkatoon iman to bituan ibarat sa farida uri na farida na senior katiram penabilu ira na parj na upa mga kasabutan niran nanto ni maana parj na bende ka ikangiriran kaya maana parj na gina supya malungan ubai la hawla wala quwata illa billah. Dila ni pamagalin ang kuto angaran na siip kuluk kumarat angaran bitungan sa farida mapi angaran na siyali nakapan na salakawa maana ibarato sa Muhammad na bilwira na Mox o pa makaso Ihsan na bilwira na Alex piyangalin nilan sa mga ngaran ang mga pipya naginan na dinan na mapya at kailangan na maalinanan si ikumapya maana pagina na kablaran wata giti sabab pa kailangan napkay mo lang ananan ang kanan nakapambetu-betu si itanong magawin si ikuad na maanan niya na mapya. Ikadua kap na mga wata nagyang kutwa kisugong kiran kung mga sambayang iran si iku ay idadiran na pituragon napakapambalabagan siran si ko mga higaan
Ayan daw ito na ay nasugun na sukasimba sa iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayan katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam, namurru awladakum bis salati wa hum abna'u 7 sinin wadribuhum alayya wa hum abna'u 10 wa farriqu bainahum fil madaji'. Ayan daw ni ang kaya hadith na suguni watigun Nabi sallallahu alaihi wasallam ko mga wata ayo susambayang asiran na mga wata ay didiran na pituragun. Naguperan na ganyo kiran susambayang sa siran na mga wata ay didiran na sa puluragun. Napakambala-balagan yung siran si kumangigaan. Na antay mga tawa kukupit sa lagi dia. Apituragun suwata ayan na ipsuguyan nun susambayang di niya nimbiat susambayang na si ko kasapolo ragun yan indidigin nun susambayang kapakaya da si ko mga sulda mga walitan ka igira amili nga suwata ka adi silpon di maggim na iplatay ko kaya kung nagkabinas anon kapaka kon sa sakit na sukap magagyan sa sambayang na dingaw ni platay ayamanan yan na si kadalag si isa alungan na mauri amay kadinin galabakan siya ko karaw taw nagkibalig. Ande sunduan o mga sahaba na gusto niya nga una ayamala na sunabi sallallahu alaihi wasallam ayapatot na di tano di pangandaos sa iko ayamanan niya na mga watatanong ang kuto kalayam o mga pusiran si kusimba si iku Allah. Lagi do ayamal lang ang girartano ang mga loksiran ng kuto akadita no di kang galabaka si kusambayang. Kanda mani ka paabsambayang wata ka imismo sa kaloksiran na dipsambayang. Natigman ni wallah hafidhu ala salawati was salati al-usta wa qumu lillahi qanitin. Siapa niyo sa mga sambayang yun nagusto sambayang asar nagutindig niwas kano na emanan yan na mga limbabang ano si Allah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan na malangagargta o luks malangagargta wata ang kutwa kasi siya patasi kung sambayang kagitod ni gipangandong taon aya malana suka siya pa kung mga wakto punto wakto mga sambayang tigman ni wallah inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta mata na sa mga sambayang na miyabaloy silan si kumya malatya at na mga wakto ni nagkakapakanto na anday kakalem wata ka sa iko kambara juma kasumiyan sa iko mga masjid imismo sa kaluksyan na ndadaray nung ka sa iko bara juma abadi su Nabi sallallahu alaihi wasallam nasan sa tao apitirya nasan sa tao adi mga balagas sa iko mga masjid nagunumanayo sa iko mga masjid na iptilangan yun Allah subhanahu wa ta'ala susurga yan na kabulusan uman nuto mapita ang ito isuan yan na iptilangan yun Allah subhanahu wa ta'ala sa mga surga yan sa iko mga hadith at tingman yung Nabi sallallahu alaihi wasallam bashiril musya'ina fi dhulm ila al-masajid bin nurit tamam yawm al-qiyamah ayan doon yan na pamanutulin yung sa mapiyang kaya mga tao pulala ko silang kung mga lilibutang kapakay panayamanan yan na diragkanunan sa mga lalan akapsungiran sa ikaw mga masjid arak bagyan niran ang kutwa sindaw at tartop sa isalungan na mori gina sa mga loks na amay kagina ni may liraktan o mga watatan o malang agidaraktan o na apya di tanong kiran ni sugu na sira namin sa may panggulalanon agip kiliraktan o mga loksiran ang kutwa di tanong di kipamendig ko mga sambayang luso bara jama laman ang utawata ka iramelin na pwede ka sa Quran na pundengan yan mamungta Quran na pwede yan iramelin na di ka di sambayang na pukunian mambuang utama mga malong mga ninsan na prukuan yan mam na nabanggo no tingi sugu na sabab sa kilinir ka napkaswayan na lalayo ng kono to si ko kapituragon ka sa puluragon yan ka gitu din ikot ay mananin nagkalalayon nagkabalus ka na wata as-salih abara sambayang masisyap na sa mga simba si Allah subhanahu wa ta'ala bupop man kilinir ka na sa loksyan na ay tutulungan ka na cellphone kapag game kapag email madaro na kasigupan kabarkada mga nisa na mga galabak
ng kuta wata ka nabagan yan perpenga sa kalalalungan kaperlawan-lawan ang anyan ban sa kalalalungan kauman mitangkap sumasa mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala na kauman sa kabina sa sumasa wani kundi ka di mlalong na ayabu ka lang o nakapaginom na uka pamabay na minitangkap sumasa na milalong sa mga wata amya kasalunong na kiyaman sa drug mindrag sila naman isa na miyakalido takyan na iman to na kapakaya mo masumasa at tanto pinagumpot ang kuto mala kabinasaan na pagkalumbukon na sa mga muryataw na amay kadingan silang mambiat si kumapya na ito na mali mapibetad ang kuto batadiran la hawla wala quwata illa billah. Kailangan na pamakutan tano akan bita tano si mga wata tano. Kau miilatang kaya masa tano. Ako pa kaya gisu pemanutul ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. At tangtod na panagumpot ang kuto kabinusan si kumurya masa. Ikatlo agi pinakamalaon amang biyat tanon sa mga wata tano. Napad sa kabnarwata ng kuto kambiyat yan si iku aqidah sahiha. ويأمرهم بالأعمال الصالحة لينجوا جميعا من عذاب الله استجابة لقوله تعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Padikon sa kabnar mga watas iku mga luksiran ng kutwa kambiyat iranong kumapi ang panarima. Naging kaya panarima na maalusud dyan sa tauhidul uluhiyya wa rububiyya wal asma'i was sifat. Maknaliran sa Allah subhanahu wa ta'ala as kanyang buwip simban sa haram suki panakotong sa iku Allah subhanahu wa ta'ala naantay mga tao minindunin si kwatayan may pakikilala niya nun sa shirk may pakikilala niya nun sa kapanakoto nagum may pakikilala niya nun sa kaysi sa Allah subhanahu wa ta'ala kapakayada kaya pananaman-naman anuman isa na anda manaya ikapakang griduan watayan kapakakindir watayan agyang kotwa kakindir sa eskwelahan o di na griduan na ipumangandawiran o nasupanarima imadyalan lagusupanarima irisal lagusupanarima ubang ayaman na nila mga bayani isang kaya Pilipinas kapakapinas sa lakor ng mga kufar kapakapinas sa mga scientist nasupanarima ng mga mulhid na iran hipunglo si kwataka ayap kindo iranon na kapakaya mindo iranon ayap kung napakaasal o manusia na amo nakitod ni ka ay man na kidiriyon ay da panarima watan amo apakasalo manusia laugi na ni panarima o tao na kafir so tao agi na ni panarima yan aso Allah subhanahu wa ta'ala la pitir uya na si tanupusan ko tabuti siyang ko maluwig alaputa anda man editan wa punamar ikailangan na mau nasi ko mga watatanong ng kuto mapi aqidah mapiya panarima makilalairan ayabub simba na patut na swalla nagudi ka pa panakoto nagumakilalairan na swalla subhanahu wa ta'ala na skanya ni pagagas ikulang mantaman skanya ni miyadun si kulangit tagusulupa naguskanya ni meririzki mang imatay na makatulod kiran ito sa kasimbayran si ikwallah sa kapagagan kiran manakoto ayamala na maknaliran sa mga sifat wallah kagiyo ko pa makada sifat wallah subhanahu wa ta'ala na andi man niya ibuntal na kapag ikilalar ka wallah nasang kaya masatano na amay ka dito no maginang ka na miyakaw mas sa mga tao ay panuluniran na siyurang iran sa mga salaf at sa mga salaf na ayat tauhid na sukapakambakan na si ko mga sifat wallah na sirang na ayat tauhid nasuka pakadasi ko mga sifat wallah la hawla wala quwata illa billah di kinakal o ba sa mga salafun as-salih na dirang katawan sumana sifat wallah nabayran din na yamanan yan napiyakim tinimuk wallah subhanahu wa ta'ala sumana yan di o pa makadirang katawan sumana sifat wallah na isirang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah nanto ni man sifat nagi katawan niran si kuluga sumana sifat wallah nadiran isin ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa piara-tira dito
na airan piyakin bayan si ikwalla ng kutwa katantuan reality hak ay mananian ng kutwa kaifiya ang kutabaan o sifat. Nasa nga masa tanong na kaya pa kalaw fitna na supanulo ng mga Jahmiya na gusto mga Mu'tazila na miyak mo masang kaya masa ay pagkakilalaran ko mga tao na Tuhan ada ba mga sifat. La hawla wala quwata illa billah. O pamagadi nga maparati aswallah na pagkailay nanda man yakikalakan kasi ikwallah hindi kanyang kilay. O pamakaya ayamanan yan na aya tarima ko na yakikilala aswallah pagkanag na upama kay tarima ka na desipat wallah pagkanag na anda man yakikalakan kasi ikwallah di kanyang kanag. Upama kaya sipat ka na aswallah subhanahu wa ta'ala yakikilala sa iku kung mga uri pa niyan adnang bala aliman yan ay niyad niyan ko Adam alaihi salam na sumbala aliming gula lang kung bala aliman yan. Amyalu sa hadith aswallah subhanahu wa ta'ala naranian sulangit na kung sa mga lakad niyan ang gulalan sa iko ay manan ng mga timburu yan. Amya sabat sa hadith na upama kadingkanan tarimaan apa makadan kang mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala ando man ako akaparati ang gaon agyan kaiyan langit na ayamanan yan na Allah subhanahu wa ta'ala kumukontrolo. Tingnan yung Nabi sallallahu alaihi wasallam aso puso o mga tao na matatago silang upiyagalatalatan o mga tinuro o Allah subhanahu wa ta'ala sabi niya ni kili-kili din sa ikong kabayayan na upama kadingan na matarima na ando man niya ikakutarima ang kaon akupakaya si iko'y sa masa si iko'y sa kauray isa ka segundo na baliktad mo Allah subhanahu wa ta'ala sa puso ka. Tigiran na pianaguan ka sa Allah subhanahu wa ta'ala sa anggota anabat tanu pitero ayaman anggota alagi ang anggota o manusia kaya pitero tayo na suinaloy Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran naguinaloy yung Nabi sallallahu alaihi wasallam na ano man ikipar na kasi ikwallah na gusto Nabi sallallahu alaihi wasallam isinan imisipat sa ginawa sa kanya imisipat ko Allah na gusto na imisipat sa ginawa niya na kailangan na batay matari matanwaya kapun sa Quran nagupun sa hadith kana besar agakal naginan makilala mapamulaan sa mga watatanong sa mga piakida na aya kigup tanong kira na mga loks tanong nakilala ang tanong sa mga madrasa sulda ng mga watatanong waya mga ustadun na mga tao ang pumagadanan sa mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala di ko nagitulila sa watanga kawallahi ladib kaya kakilala niya na tuhan na dabanan mga sifat na aya ungaw mga tao aya manan yan na pagkikilala na sa tuhan na dabanan mga sifat na anda man pagkikilala ka padnan ka ipiyangwan ka sa sifat lang ano sifat wala na lang ako nakapiyaka paltik alam mo niya kailangan gutuhan ka so Allah subhanahu wa ta'ala na tama sa ini sampai sila na so Allah dadaban yung jiha das kanyang ko na mapanamparan na anda ba niya kakukumaraktan Allah subhanahu wa ta'ala sa alungan na mauri akakilit ano si ikwalla ano katampar upang makapakadan ng kakupanamparan mustahil bagkukumatan wala kilit ano so Allah subhanahu wa ta'ala na dagkatamparan nun tayo niya surang ka na suwakal ka dito sabab ilayin tanong sa mga madrasa sulod ng mga watatanong nawaya mga ustadong na pumakadalian sa mga sifat wala langong paltik na panangilan tanong basan makasulod sa mga watatanong si tanong silang witan sa eko emanan niya na mga madrasa at tinto nila sa mga sifat wala sa ayap tinto nila ng mga sifat na makapupong ko Quran na gusto ko sunnaw Nabi sallallahu alaihi wasallam wayam yalwi si ko Quran na adna mbala alima wallah subhanahu wa ta'ala na perhatian niya rano to agipun si ko Quran na sokman so kapagalagi din aku pikir ka bubun malagi din na susipat to manusia alagi du lima manusia na sutisan su Allah subhanahu wa ta'ala tay ni beninir ka manari alaysa kamithlihi syai aya buat pelagi din o limang ka ang usul lima wallah na sungaran okay na sukatan tuan ng bida dad na benin pelagi din kalimaw tu Allah subhanahu wa ta'ala alaysa kamithlihi syai dad na benin saginda ano man di nga siya ka keterima ipiter wallah na liman yan na suka beli ang na paltek na ina ni delikado kakana ba yay pagisir ka wallah subhanahu wa ta'ala sa alungan na mauri na inwari miya ta'wil ka ang kaya hadith upama kahit maya ayat miya isir ka wallah miya ta'wil ka ang kaya aya nagwan ng kakino so ta'wil yan bakar ka ingisugo andi dalil ka sa ta'wil yan alimo o din na bagar kapeda mi dawang ka kada bumi man ako mga hadith
da umyali ku Nabi sallallahu alaihi wasallam kena kamis musu Abul Hasan al-Ash'ari na dinin tiru ba nan limu lagu amanan da bugu agina ni poundir si ku Ash'ari na anda manay gaptur wa tanurun sa begragulimu apa ya mismo su Abul Hasan al-Ash'ari poundir si ku Ash'ari ini nan tiru na usqatar kanan wallah ano aku sa dalil da nawaya sakatan ka wallah subhanahu wa ta'ala na inu tiruan nang bila limakan nagimiraw kay Allah na inaluin ka sa Quran na inad ka su Adam alayhi salam ang bulan sa kung bila lima anda kasan sifti sika sifti sang puto man na mareg ayat kad nakidawa nga si Allah subhanahu wa ta'ala oy sama na nagina sa mga watatan ayamala na malinding tanusiran si iko kapanakoto sa mga nabi na ayaw lawlayran natikman ni Allah subhanahu wa ta'ala penutunya si Ibrahim alaihissalam wajnubni wa bani an na'bud al-asnam kanang una pakawatan akong ka nagusumbo at anakan uban silang makasimba sa barahala Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a kadnang ko na baluya kong ka pemamayan di kusambayang nagusumang watakan nakad na ko natarima ang kasupang pangniya sama na nagina ni pang niyo mga nabi na malung ako na ando di sumiyaw na amasang so ipapantag na ako mga wataka ad na mas sa amya pamangani nga si kwalla akad na ko na lides na kong gas yung kapan ako to na gusto mga watakan kapakayada kaya pangani nga si ikwalla lalayon ni Allah na paninta ama ko ay beluya engineer watak na ya doktor makalaita mo mga langon dunia nabi yang disuguna utus simbanya si Allah nasar kambak nga sa dunia ad na masalah kita na miya pikir tanong ay pamanganitan wag sumanga watatan ay mananian la di sila makapan ako to paayada bala burung sang kaya masa tanong miya kala sufitna sang kaya masa pamimberan biar perujalad ang kaya panarima o mga tao siko sabab siko dimbebal sa mga syubha mga limpang na mga tao na adi man dito no kapipia siko mga murid tao tano kapag istadi tano pipia di sila mapukas ko Quran nagu siko sunna kasad sa tao ang mapukas siko Quran nagu sunna dadi natuntukan sa lakaw niyan maurib na Allah subhanahu wa ta'ala dinan ikatlo akabla rukta rumang wata angkot wa kang bitiran si kumapi aqida maknaliran sa tauhid kababali wallah pakaisisa ang simba nagumaknaliran as wallah subhanahu wa ta'ala imiyadin si kulangit nagumaknaliran ayaman na sa mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala na tito benar nabab majaz nabab mga paltek sa mga sifat wallah batanun kita nudi angkot wa katiro isa ko mga ulama ang matagsi ko mga Jahmiyah awat tiyo na ipag-isa ko Jahmiyah na ati na kaibaratan ng mga Jahmiyah na lagi doon kutwa tao aditiro apo pumagusay niya na ad na kormayran sa walaya magtu ang kutwa korma ang kutwa pumagusay ng kutwa kormayran na sa pagpakungyan na kanabatitu pakung nasungan yan na kanabatitu nga ng kutwa itadunian na kanabatitu kayo korma nagyang kutwa bakaw niyan na kanabatitu bakaw korma nato natigman ang kutaw lamay kapikir ka sa kutaw pamataw aditiro lagi dito pugusay niyan adna kormayra na lagi dito bungdalian mga sifat yan ayak kitula diyan na da abayrang korma kalangon paltek so pakung yan na paltek so ungan yan na paltek so kayo na paltek so bakaw na paltek ayaman to na da abayrang korma kaya hisiwalera na niyog yiti sabab alagi din sa mga tao amalo sa sifat wallah subhanahu wa ta'ala na tira na majaz langon paltek ayak tituruyan da abayrang Tuhan la hawla wala quwata illa billah naging na ni sabab apa nang ilang tanong ubatan na mapukas o tauhid kamismo so Musa alayhi salam na siku kedulo na siku Fir'aun la'natullah na tunay miyaso Fir'aun la'natullah siku tanto akira rang itiro na siku Yesuhaman ningi suwing Haman imbalinin sa bala-balay kapuna niya na langit kabaron duduhon puna niya sa Tuhan Musa alayhi salam anda kaya to kaway o Fir'aun na ro sa Tuhan Musa alayhi salam
Iraw ka ininduro no syaitan. Iraw may imagine syaitan, may imagine Fir'aun di. Ay minduro na Musa alaihi salam. Kapag manutulun no Musa alaihi salam, ay mababal sukat tiruyan na suwalla na sa puro. Oriyan na miya kumakanap tiro ka na suwalla sa puro. Yan ibu ay pamimikir ang manusia. Ay nutuka ka na Fir'aun la'anatullah. Aswalla na punan yan sa langit, tumampar sa langit. Begitu na piya manutulun no Musa alaihi salam, asukad na niya na si tumampar ko langit. Mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam natantos kanya na malas kanya ni panaguntaman saan man niya ikaturo o mga wata kambiyata si mga wata niya kaysa na Nabi sallallahu alaihi wasallam na penutul Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu apira Nabi ya gulam ihfadillah yahfaduk. Hey wata, hey bawa mama na siapang kaswallah kasyapang kanian. Ihfadillah tajidu tujahab. Nagu siapang kaswallah subhanahu wa ta'ala. Kaya manoto naketun kas ikut tumampar sa kasang orang ka. Tigmano mga syubha, mga jahmiyah, mga mu'tazila akatatan. O pamakap maningan na natigin sa litir alam ya kafir ka pa siap na kaswallah. Nagusip na kaso Allah kaketo na kasi ko nga ka. Yakapir ka. Ano ba di asip nga si Allah? Eskisi siap niya. Lagi sebab sangkuto ayat titindigan tanong. Na so mga zahir nusus na ayaw buka keulinian samaanan ay pekalinon samaanan na susyaqul kalam o di na dalil apagalinian ang kuto amanan yan na maana ang kuto hadith. Nasi kukap keuli mga sifat wallah. Ano na miyak alinon? Da. Piyangalin ka piyan na awil ka na sa nagakal. Nagyai na ta'awilan sa ayat pangatawilon na susumpat ang utwa hadid. Kau di nga sumpati na usto ay pakabalas sama kepakabalas sa di kinaakan ubang asipas wallah. Ito di sumpat ang utwa hadid. Ayak kasya pas ikwallah na ida sa'alta pas'alillah. Igiraw pamangni ka na sika pamangni si ikwallah. Naulingaw na ng sumpat na namiya bala ka ang utwa mga tao. Abiyatira ng kutu ayat apawailul lil musallin. Sangat asiksa o mga barasambayang naugina ni kuwang ka nga na dahir ahadi tadi nga sumpatan na ayam yabalsen na sa mga barasambayang na sila di pumaniksaan. Nanto na sumpating ka kang tasyakul kalam na tafsir niya buong kutaunaan yan. Ito na yung sumpat yan. Alladina hum an salatihim sahun. So mga sambayang ina napiya karayag wallah kadi kapakayo ba alang-alang wallah subhanahu wa ta'ala sa watiruyan ay mapmanan niya nakakapiri o di na marata sangat asik sa mga bara sambayang asiran sumubuk-buklan niran sa mga sambayang iran naskano na din di pamutulan kaya mamubkabal siya nasa alaberang alagi danan katiru wallah katiru Nabi sallallahu alaihi wasallam siya pangas wallah siya panganian siya pangas wallah kaketun ka kasanguran ka na ayamano to na tiap sirbu sumpatu hadid ida sa'alta fas'alillah. Ayam ano to akasipak wallah negir apa manganika nasika pamanganisik wallah. Nasu hadith tafsir dia sulagi dia na hadith. Wa idza ista'anta fasta'in billah. Na igira ayam mana niya na pamanganika sa tabang nasika pamangani sa tabang sik wallah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at. Ipagendo yung Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga mga bagwa mga sahaba. Apumulan yang kiran sa tauhid nagusto ka panarigsi ikwalla kanalang ka tiga na ibagwa mama ang mataan na sukalangwan ng umma na apya silang pantimu-timu sa parangay nila kaguna ala ay yang fa'uka bishayin ang parangay nila kaguna ang kutwa shay lam yang fa'uk illa bishayin qad katabahu Allahu lak inong tabo na ebo makanggir kaguna ay mananag yung kutwa mga uma na pagtaw na timu-timu silan sa perang general ka aguna ang kotoy shay na dirkan nuto makang gaya guna inon tabu na perang gaya aguna na shay pintu wallah ini ay mana pintu wallah subhanahu wa ta'ala ay kamu perang gaya guna walau istama'u ala ay yadurruka bi syai'in na apya sirap manatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam timu-timu sa ibinasayra raka ang kutwa syai lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allah alayk
na di kairan din direr kadno tumi binasa ang kutwa siya ay binasairar ka inun tabo na ayabu makabinasar ka nasus sa benar apinto Allah subhanahu wa ta'ala pagabinasar ka rufi'atil aqlam minipuro so pansum wajaffatis suhub nagumyamara so pansum ayaw man na naginan suka pangin benar ko qadar kailangan na matari matanwanan so qadar o manusia na inindiwanan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa mga bagwa mamas sa mga sahaba ayaw man ito na tauhid kapag ay sisa sa ikwallah igira amiyakag demtanos sa ragaw panyakit na si tanu pumani sa tabang sa ikwallah na utano bupagapas sa mga asbab Gaya nga masa tanu na anda di kapagdam tanu sa margan na susabaad da si di pagabas sa ikwamanan yan na mga musyrik ka mga pamumulong ay pumulong iran na mga nunok katuro sa manok ay manapsuswat na sa mga jid nabas silang si isung po mga tao ay pumulong iran na sa Quran naigidakiyarganan sila na si silang di pamangan ni sa tabang si kuy isikira na manusia sa isiniran sa lagi duka pagagawa Allah subhanahu wa ta'ala di ayaman na pagapastano si ikwallah na rin no kapagapastano si ikwallah na manggalabak tano so kapagapaskwallah ng utano bunggalabag aso asbab sa kanabatan no pipikiran ng uta mga sabab na bagiti titi pagaguprak tano kaya makapbarakatro na so Allah subhanahu wa ta'ala na umama ka mapamular tanonan nagkataguan tano sa katuwakan wallah subhanahu wa ta'ala kapanarig si ikwallah nagukeswat tanong si kung anina iniprescript tanong Allah nagupagadakan langgot na kapamang ni tanong si ikwallah subhanahu wa ta'ala ikapat kailangan na mambiat tanong sa mga wata tanong na mambiat tanong sa mga wata sa ikudadabitian ang mga pipiak islami lagi dang ko to ang mga doa lagi dang potwa kaidin ira ya kala suwataka ya pakasingin sumarata gumapia lagi da sulsi kanya sa walay namin do ko nagpakasalam lagi da sulsi din sa kwarto nga nagpakasalam makaidin siran mga dadabita na kaislamiya gira kunsiran na ayamanan ni pagandong kon supbeti ang kukakan kap bismillah kapakaturog supbeti anong kapakanaw ayamala na supbeti ang mga sambayang yang kaisa na Nabi sallallahu alaihi wasallam na kunsiran na Abu Umar bin Abi Salamah ayaman na patalilwan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam natigman na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam mualliman wa muaddiban murabbiyan pengendong niyan dagu dia ni biatan kumapi parangayan dagu ayaman na niyan na dinya ni biatan sa kumapi ada debitan at ini ya gulam sambillah sangut to kakeniran natigin man ay bagwa mama na bismillah ka giti dalil sa ayam ya bento ang betian si kukakan na bismillah giti piya kada po sabad ko mga ulama o bangap betia so Allahumma barik lana ima razaqtana wa qina azaban nar siko akeun ka kagito na daw kuno tumapan ko dalil sa bagi pidua kukakan kaya pitir Nabi sallallahu alaihi wasallam ko man sabillah bismillah na ba ni pitire betia nga so Allahumma barik lana ay pitir samillah bismillah ka giti dua si kukakan ka wa kul biyaminik layak kan nakatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam nang mula lang ukawan na limang wa kul mimma yalik nasikakan ay manasika pugamisi kumakaaro magrukasi ko panganang kan lagi dutud na ipugando niya no to sa ko mga watayan na lagi dinan mambo indo tano ko mga watatano ang kuto ang mga pipi adidebitan ay mala na sukasya perang mga simba kaded na lawan niya na mapi adidebitan ang kindo kwata nang kuto kasipan niyang ko mga simba sa ikwallah lagi ng mga nabi ang penutul Allah so Luqman alaihi salam na penutul niyan ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmil umur ayan daw ang kaayat na penutul Allah so Luqman hayat tiga na pengusyatan niya suwat ayan hayat tiga watakulay na pamayan degna kasus sambayan ay nanimbiat na sumapi ada debitan na gitu suka sembayang wa amur bil ma'ruf na sumuka sa mapia wanha anil munkar na sapar ka sa marata wasbir ala ma asabak
nagu sebar ka nagu pentang kasi kung ani napikisugat ka ang mga raragan. Inna dhalika min azmil umur, naginan na pedanang ko mga bebeg mga ala asuguan, mga raragan na suguan. Mga raragan na suguan ang anay nalawin yan. Na kailangan na mambit tanusan sa mga watatanong. Kandit ni ka kasuasan o mga murya niyo yataw, na wallahi ladim kamiya kapamulakan sa murya yataw akapunggunan na kasi ko dunia, nagukabentugan ko dunia, na amalan na si ikwalungan na muri. Wala tusair haddaka linnas, wala tamsi fil ardi marha. Na ubang katali ko din subuntal kasi ko mga tao, ubang kaparibusi nga, pangaptili ko din sa mga tao, naguba ka plalakaw sa ikulyaw lupa sa kambog. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, na dikawin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga takabur ng mga ambog. Nakapanakabur, kailangan nakapangalimbaban, mga pipina na dibiyatan. Ipungdong akwata ka, makapiyas ka niya ni apaking dulun-dulun na, kanabo niyan lalayan pa ka andera na sa utagian, di na ni puro sulagam yan sa isikya na manusia, di na namiya balakyan ang utad din na ni katikura, di na namiya balakyan ang utwa kasisinga ini anon, kapumusan niya nun, ay malan na kanabas ka niya, pulala ko kulialo pa, amang impurwan sa kanyan. Naandid na kikapangulasan ng mga mura at tao-tano, na mitigumpiya sa batatin. Di na ni sabab, kailangan na mambiyat tanong siran sa ikumapya debiatan. Dago, giyang kutwa, mala na ay pagdugiran debiatan ng kutwa katabo sa sekreto. Kaya manan ang pintunip kipansiniran sa ikwalay niyo, pinangkailan ko mga walay niyo, mga walay tanong, na di rin pumanutulong sa salakawataw. Si sekreto nira ng kutwa, sekreto iran. Ay mala na sa sekreto yung amayan, nagusina yan. Dapum ay mala si sekreto niyan sa iko salakopiran. Ika na matigman niya mga ulama ng kuto, ay ito ay kalima ng guto ay pagandong sa ikwat ang guto katago sa sekreto. Na kaya ko na ikanam ng kuto kapag inuntulan ka sa iko mga wataka, apeso ka pang magabagay. Ilan ang bagay ako wataka na kailangan nakabagan ako ng supad pa mga wataka. Kanaba ka di pamimili sa iko mga wataka. So tigilan na favoritism. Ada favorite ka ko mga wataka na usala ka rin na dingap kababayan. Ay akatir Nabi sallallahu alaihi wasallam na i'adilu bayna awladikum fin nihal kama tuhibbuna ay i'adilu bainakum fil bir wal lutf. Ay manoto na paginuntulang kano sa iko mga watayo sa iko kapambagabagay. Nago lagid o kapkababay inyo sa kapaginuntulan niran sa iko latulatiyo ko kapipi inirer kano. Nago kapakainan na kairan kumakatiriran. Kababayan na ka bilang atawang gawata ka nang bilang atawing nga mamuswata ka. Kamay man namiya kapag yung ano. Yang isa na Nu'man bin Bashir na inuwit sa kanyan wamayan si ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. At tigin man ko Nabi aging tigin na wata ka na sulukman na inibigaya ka ng kaya siya. Arka ka na na inibigaya ka sang kaya wata ka. Natigman niyo Nabi sallallahu alaihi wasallam sa ku ama ulukman Nu'man, afa'alta hadha bi waladika kulli, bayangay pinggulo la si kulang mga wata ka. Natigman niya ang utama yan na naba. Natigin man niya ittaqullaha wa'dilu fi auladikum. Kala ka niya swalla nagupaginuntulang kano kung mga watayo. Niya panutuli akin pitur akin Nu'man para ja'abi faradda dhalika sadaqah. Nayaman na niyan na miyaling siyabi na inibagay niya nutwa sadaqah. Ang uta inibagay niya rakan. Sige sa riwaya na falaysa yaslu hada wa inni la ashhadu illa ala haqq. Ay ako na pitur Nabi sallallahu alaihi wasallam na diya ya mapiya. Kamata na tigil na diya sa kan na diya ko saksi. Enong tanah si ko benar. Ay man oto na riba to kapang magabagay. Na dito saksi ang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sikop na hadith riwaya na tingin man niya la ashhadu ala jur. Diyo ko tigo Nabi saksi sa kalalalungan. Inna libanika alayka min alhaqqi an ta'dila bainahum. Mata na umani wa ta'khana adna qabnarir kana paginuntulang kasi ko latalatiran. Adap ketong tanong mga long sa daban yang kauntod. Ayago tuturusan yang ko mga watayan lang utama piyaw ni bustan. Nang utama rato ni bustan na banin PPI. Nang una manukiran na reki orak. Nang una iuga mairan na rakang utawa taaya na kebubayan yan. Nang una mga nganisa na pkerkig sa walen na rakang utawa taaya na hisinggay niyan. Nang ay mga pada mga pagarinin na da. Na kenapa na lumapiya ka paginuntulan? Kailangan na yung kapaginuntulan na lang kasiran bagan. Tomo ada kabagan kakiran o bekerat lagi na usabad. Agiti ka lang agidarakan na kapakaya si kukaloks ka na dikiran mamutuginuntulan. Inay sabab
kailangan na giyang kaamya sa gabitan siya amay to pagilamuan siya kagamatan ng Islam na ditano ding gulalan tigun tano siya ko mga puso tano naguptino don tano naguipag-apply tano siya ko masa tano amambiyat tano sa mga muriato tano tao siya tano butagwi sa diyang ka bala-bala sa Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapya inshallah na di subatan Allah subhanahu wa ta'ala ang tamaamot tanong nagud pagkataliw mga bangan na subatan tano siya ko mga padagaway na panginaw kang sarila ubad na metro kang saya dakan mga sabudi kita so kababali ang naman siya hopman no ana metro ang siya makasumpat ko panaguntaman nagusi ko para tiya tanong o gusto ko pagama tanong na pumito tawfiq si Allah subhanahu wa ta'ala bala-bala sang Allah subhanahu wa ta'ala sa madang mapya badila ko sa mga pabiyakan sa mga Turigarao City bala sang Allah ko di kan rutan sa mga magindig nagus sa mga pagaritan sa na ayaman yan na pagbiuniran ang kaya live video tano balasan Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapya sumbatan wala sa mga muriyaw nagubali-bali nga ano risky nagu mga muriya tao saban mga dakal sa mga muriya tao niya tao amaw sar sila si ikwagama nagu mga dakal sa bilangan ng mga Muslim siya tanong butawi sa diya nga wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.